Samantala, Idol, opisyal na pong inilunsad ang Digital National Senior Citizens ID sa Mangaldan. Layunin po ng proyekto na gawing mas mabilis, ligtas at maginhawa ang pagkuha ng benepisyo at pribilehiyo ng mga senior citizens sa nasabing bayan. Dahil dito, hindi na kailangan pang pumila ng matagal para mag-apply o mag-renew ng ID. Libre din ang pagpaparehistro at maaari itong i-screenshot sa cellphone para ipakita sa mga opisina o establishmento. Kaugnay nito ang Digital NSID ay bahagi po ng 8-point socio-economic agenda na nakatuon po sa digital transformation at mas pinalawak na social protection para sa mga senior citizen kung saan nagtutulungan ng iba't ibang ahensya sa pagpapatupad nito. Samantala, pinaalalahanan naman ang mga senior citizen na hindi makapag-update ng account na tumungo sa Office of the Senior Citizens Affairs or OSCA upang ayusin na ang kanilang mga detalye. IFM News. IFM News. IFM News.